Hi guys! Welcome to my channel. Ako nga pala si Alexander Tutor and today, i-share ko po sa inyo kung paano gawing second internal storage itong ating SD card sa ating mga Android smartphone ng 100% legit at 100% effective. Pero bago po tayo magsimula, please guys, huwag niyo po sanang kalimutang i-subscribe at i-click ang bell button sa channel na ito para sa susunod na mga videos. So tara, simulan na natin!